Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Palit. Taong 1968, Makunakon, Isabela. Itong mga panahong ito, bahagi ng grupo ng mga mamumundok itong si Palit. Kung saan saang lugar na sila noon nadadapo, makadiskubre lamang ng mga panibagong uri ng hayop. Kabilang sa kanilang hinahanap noon ay ang usap-usapang ahas na merong kaliskis at pakpak ng kalapate. Sabi-sabi ng mga matatanda, marami silang matatagpo ang ganoong hayop sa mga kabundukan ng Isabela. Naniniwala kasi ang mga ito doon ang pangunahing pugad ng mga nilalang na yon na kalimitan nilang tinatawag na manabak. Dagdag pa ng mga matatandang kanilang nakausap, iwasan nilang magpakakampante sa bundok, lalo pat hindi basta-bastang nasisipat ang mga ito. Ang tanging indikasyon na malapit na sila sa mga nilalang na yon ay kapag nakakarinig na sila ng tilaok na parabang sa manok. Mariinding inilahad ng mga ito na sa oras na makarinig sila ng ganoong huni, hanggat maaari, umiwas silang manatili sa ilalim ng matataas na puno. Traidor kasi ang mga manabak dahil sa oras na makasilayo ng mga pangkaraniwang taong umaaligid sa kanilang teritoryo, maglalagasyon ng mga kaliskis para gawing bato ang mga ito. Matapos namang makalikom nila Palit ng ganoong impormasyon, minabuti na nilang maghanda para pasukin ang kabundukan ng Isabela. Bale, nanatili pa sila noon ng ilang araw sa baryo para kumala pa ng karagdagang impormasyon kalakip ang iilang taong may malawak na kaalaman ukol sa lugar na yon. Sa kanilang paghihintay sa baryo, doon nila nakilala ang lalaking pabalik-balik na sa kabundukan ng Makunakon. Itago na lang natin to sa pangalang Daguhoy. Binata pa ito. Subalit bakas sa katawan nito ang pagiging batak sa mga gawain. Hindi rin nila maipagkakaila ang talas ng mga mata nito na parabang sa halos ilang taon nitong pabalik-balik sa bundok, nakuha niya ang ganoong paningin. Ayon kay Palit, na kahit hindi magwika sa kanila ang binata, ramdam nila ang malalim nitong karanasan ukol sa ginagawa nitong paglalakbay sa mga kabundukan. Noong una, panay pa ang pagtanggi ni Daguhoy sa kanila, pero dahil sa pabor na hiningi ng ama nito, wala na rin yung nagawa kundi ang sumunod sa nais nilang mangyari. Isang gabi, bago sumapit ang araw ng kanilang pag-usad, nagkausap-usap sila ng kanyang mga kasama ukol sa plano. Kabilang noon si Daghoy, yung pinuno ng kanilang grupo, at yung 4 pa niyang kaibigan. Habang nagpapalitan sila ng ideya ukol sa kanilang gagawing kinabukasan, doon inilahad sa kanila ni Daguhoy ang tungkol sa mga panganib na nagkukubli sa mga kabundukan doon. Ayon dito, napakamapanganib ng kanilang gagawin. Hindi biro ang pagsuyod nila sa mga kabundukan doon, maging ang paghanap sa mga manabak. Naniniwala ito na maliban sa mga nilalang na yon, marami din doong iba't ibang uri ng mga engkanto ang naninirahan. Ang iilan sa mga ito, nagawa ng makumpronta ni Daguhoy, habang ang iba naman, nanatili pang misteryo. Sino sa inyo dito ang hindi naniniwala sa mga nilalang na hindi nakikita? Kung meron, itaas niyo ang kamay ninyo at mag-empake na kayo. Walang puwang sa atin dito ang mga taong may baluktot na paniniwala. Kung gusto niyo makabalik dito ng humihinga, sundin niyo ang lahat ng nais kong mangyari. Wika ni Daguhoy sa kanila. Nang marinig naman nila Palit ang sinabi nito, wala naman silang nagawa kundi ang manahimik. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na siya naglakas ng loob
para sumagot sa sinabi ng taong kanilang makakasama sa paglalakbay. Naniniwala kasi itong si Paliit na bagaman totoo ang mga nilalang na hindi nakikita, nasisiguro niyang hindi yon nangingialam sa mga gawain ng pangkaraniwang tao. Dagdag pa niya na hanggat wala sila doong gagalawin, mananatili silang ligtas sa anumang uri ng panganib. Pagkarinig naman ni Daguhoy sa kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang seryosong sumasagot ng, "Sigurado ka? Ang mga sinasabi mo, pangkaraniwang engkanto lang. Sa mga kabundukang pupuntahan natin, nagkalat ang iba't ibang uri. Mga aswang, mambabarang, mangkukulam, grupo ng mga katutubong kumakain ng karne ng tao, at kung ano-ano pa. Kagaya nga ng sabi ko sa inyo, huwag nang sumama ang mga walang paniniwala. Magbubuwis lang kayo ng buhay sa lugar na yon." Matapos naman yung marinig ni Paliit, wala na nga siyang nagawa kundi ang manahimik. Maya-maya pa, nang may saayos na nila ang kanilang mga plano, minabuti na nilang magpahinga. Kinabukasan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang umuusad patungo sa unang bundok na kanilang daraanan. Sa pagdating nila sa lugar na yon, doon bumungad sa kanila ang napakagandang tanawin na pinalilibutan ng mga kabundukan. Habang nagmamasid sila Paliit sa paligid, panay naman ang kanilang pag-uusap na parabang namamasyal lang sila sa lugar. Yung mga kasama niya noon, nag-aasaran at nagtatawanan habang si Daguhoy naman seryosong nakikiramdam sa kapaligiran. Maya-maya pa, pagtungtong ng 8:00 ng umaga, minabuti na nilang ipagpatuloy ang kanilang pag-usad. Habang binabagtas nila ang daan, sumalubong sa kanila ang napakaraming troso na nakakalat sa paligid. Dahil sa dami ng punong nakatayo sa lugar na yon, kung kaya't napaka-imposible nitong masilayan tuwing malayo ka sa lugar. Nang makalampas na sila roon, inilahad ni Daguhoy sa kanila, tahanan ng mga engkanto ang mga punong kanilang nakita. Ayon dito, maaaring pinagpuputulyo ng mga katutubong naninirahan sa lugar dahil sa ginagawa nitong panlalaro tuwing meron doong napapadpad. Dagdag pa ni Daguhoy na maging siya, aminadong minsan na ring pinaglaruan ng mga nilalang na naninirahan sa lugar na yon. Sa pagsapit ng 2:00 ng hapon, halos hindi na nila mawari kung saang lugar na sila napadpad. Bukod kasi sa purong gubat na ang kanilang nakikita, kahit saan din silang bahagi lumingon, wala silang nasisilayang baryo, ultimo usok na nanggagaling sa mga bahay-bahay nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, narating na nga nila ang isang nayon na nakatirik sa gitnang bahagi ng bundok. Pagpasok nila sa loob nito, masaya naman silang sinalubong ng mga katutubo, bitbit ang mga pagkaing kanilang inihanda. Pagsilay naman ni Daguhoy na nag-aalangan silang tumanggap ng pagkaing iniaabot ng mga ito, agad naman sila nitong inabisuhan na wala silang dapat ipag-alala dahil malilinis ang mga pagkaing yon. Dagdag pa nito na, kinalakihan na niya ang mga pagkain ng mga katutubo at awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama sa kanya. Sa pagsapit ng unang gabi ng kanilang pag-usad, naging maayos naman ang lahat. Dahil sa medyo malayo-layo pa ang kanilang lalakbayan, minabuti muna nilang magpahinga sa nayon ng mga katutubo. Ayon kay Daguhoy, kinakailangan nilang ikondisyon ang kanilang mga katawan dahil sa mga susunod na araw, magiging madugo na ang kanilang gagawing lakad. Dagdag pa nito na, ituring nilang isang pagsasaya ang mga sandaling yon bago sila sumalang sa isang matinding giyera. Sa paglipas ng mga araw, hindi nga nagkamali ang inilahad ni Daguhoy sa kanilang pangkat.
Mapaaraw man noon o gabi, nagpatuloy ang kanilang pag-usad, marating lamang ang mga destinasyon na ligtas pagpahingahan ng kanilang grupo. Ayon nga kay Palit na, inaabot sila ng 4:00 ng madaling araw kakalakad bago sila tuluyang makapagpahinga. Marami rin silang pinagdaan ng matatarik na lugar at ilang beses na rin silang inabutan ng ulan sa daan. 4 na araw pa noon ang lumipas, narating na nga nila ang gitnang parte ng isang bundok kung saan araw-araw yung binabalot ng makapal na ulap tuwing umaga. Hindi rin biro ang lamig sa lugar na yon, gawa ng isa yon sa pinakamatataas na bundok sa kabuuan ng Isabela. Pagdating nila sa kalagitnaan nito, bahagya naman silang natigilan sa paglalakad matapos nilang makarinig ng isang malakas na paghuni na sinasabayan ng mabibilis na pagkumpas ng mga pakpak. Habang nagkukubli sila noon sa kanilang mga pinagpapahingahan, sa kauna-unahang pagkakataon, doon nila nasilayan ang manabak na dumapo sa isang malaking sanga ng puno. Paglalarawan nila Palit sa nilalang na yon, kulay kahel ang balat nito at meron yung mga kaliskis na parang nagkukulay berde at asul. May itim rin yung mga pakpak at meron yung 4 na paa na parang sa manok. Ang mas nakakagulat pa sa lahat ay yung bunganga nitong parang sa tuka ng uwak. Nasipat yon nila Palit na nanginginain ng nahulog nitong isda sa sangang pinagdapuan nito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nasipat nila yung naglagas ng kaliskis at kasabay nito ang mabilis nitong paglipad papalayo. Sa pagkawala ng nilalang na yon, dali-dali naman nilang nilapitan ang punong minsan nitong dinapuan. Maya-maya pa, nang marating na nila ang lugar, doon bumungad sa kanila ang iilang mga insekto na parabang inukit sa bato. Nagkalat rin ang mga kaliskis ng manabak sa paligid na ayon kay Daguhoy, wag na wag nila itong susubukang kunin kung ayaw nilang maging bato. Matapos ang mga pangyayari, inabisuhan sila nitong malapit na sila sa lugar ng mga katutubong kumakain ng karne ng tao. Ayon kay Daguhoy, na kung sakali mang makasalubong nila yun sa daan, wag na wag silang titingin sa mga mata nito. Tinuturing kasi yung isang malaking insulto ng mga katutubo, lalo pat kung hindi naman nila kilala ang mga taong napadpad sa baluwarte nila. Dagdag pa ni Daguhoy na kung mamalas-malasin, maaaring yon ang magiging dahilan para ituring sila nitong mga kalaban. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, minabuti muna nilang pag-igihan ang ginagawa nilang pagmamasid sa paligid. Hindi naglaon, doon na bumungad sa kanila ang entrada ng isang nayon kung saan sa labas pa lamang nito nakasilay na sila ng iilang mga panauhin na merong mga tangang sibat. Bawat isa sa mga taong yon, may mga markang kulay puti sa kanilang mga muka, indikasyon ng kanilang estado sa kanilang tribo. Pagsilay naman ng mga katutubo sa kanilang grupo, bigla naman yung sumigaw at kasabay nito ang mabilis nitong paglapit sa kanilang kinaroroonan. Pagharap ng mga panauhing yun sa kanila, kalmado naman yung kinausap ni Daguhoy. Dahil sa ibang dialekto ang ginagamit nito, hindi nila gaanong naiintindihan ang mga pinag-uusapan ng kanilang kasama at ng 2 katutubong humarang sa kanila. Maya-maya pa, matapos nilang makapag-usap, bigla naman sila nitong sinenyasan na sumunod. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang ginagawa nilang paglingon sa bawat isa. Pagtapat naman ni Palit sa tabi ni Daguhoy, dali-dali naman yung bumulong sa kanya upang masigurong masusunod nila ang mga nais nitong ipagawa. Sundin niyo lang ang mga napag-usapan. Huwag kayong gagawa ng kahit na ano. Isang pagkakamali lang, mauubos tayo rito.
Wika ni Daguhoy sa kanila. Nang marinig naman yon ni Palit, pasimple naman niya yung ipinasa sa kanyang mga kasama. Sa pagdating nila sa sentro ng nayon, doon bumungad sa kanila ang mga katutubong halos walang maayos na kasuotan sa kanilang katawan. Yung mga babaeng naninirahan doon, tanging mga pang-ibaba lang ang merong mga sablot. Habang unti-unti silang tumatagal sa lugar, pansin naman nila Palit ang napakaraming mga lamok na nagsisiliparan sa paligid. Bawat isa sa mga ito may hindi pangkaraniwang laki, at ang mas ikinagulat pa niya ay noong makakita siya ng lamok na halos kasing laki ng tutubi. Maaaring hindi kayo naniniwala sa mga nakikita nila Palit, pero mariin niyang sinasabi ang tungkol sa pag-iral ng ganoong mga hayop. Dagdag pa niya na, sa sobrang laki ng insektong yon, paniguradong pangingilabutan ka sa oras na makita mo yung sumisipsip ng dugo sa iyong balat. Habang matyaga silang naghihintay sa gitnang bahagi ng nayon, wala naman silang ibang nakikita sa lugar kundi ang mga katutubong nagmamasid. Bawat isa sa mga ito nangingilag na lumapit sa kanila na parabang nagdadala sila ng walang lunas na karamdaman. Pagkaraan pa ng ilang minutong paghihintay, nabaling naman ang kanilang paningin sa katutubong itinuro ni Daguhoy. Pagsilay naman ni Palit sa lugar na yon, doon niya nasilayan ang isang barong-barong na halos hindi na gaanong masilayan dahil sa dami ng lamok na umaaligid dito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa lugar na yon, unti-unti naman nilang napansin ang pagbukas ng entradang pinto ng kubo. Hindi naglaon, doon tumambad sa kanila ang isang matandang babaeng uugod-ugod na dahan-dahang naglalakad, bitbit ang isang tungkod na gawa sa patay na sanga ng puno. Habang pinagmamasdan nila ito, napansin naman niyang dahan-dahang napapaatras itong si Daguhoy na parabang meron yung nararamdamang kakaiba. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya yung siniko, sabay tanong dito ng, "Sino ba ang matandang yan? Bakit parang takot na takot ka?" Nang marinig naman ni Daguhoy ang sinabi niya, agad naman yung napatingin sa kanya na halos namumutla na. Nang masipat naman ni Palit ang kalagayan nito, paulit-ulit naman niya yung siniko hanggang sa dumating ang puntong napilitan na yung magsalita ukol sa nararamdaman nito. "Aswang ang matandang yan. Abisuhan mo ang mga kasama natin. Tatakas tayo sa lugar na ito. Ihanda ninyo ang mga armas ninyo. Hindi malabong magkamatayan tayo rito." Bulong ni Daguhoy sa kanya. Nang marinig naman ni Palit ang sinabi nito, dahan-dahan naman niyang dinukot ang kanyang baril sa kanyang tagiliran. Paglapit sa kanila ng matanda, bahagya naman sila noong natigilan buhat sa kakaiba nitong presensya. Isa-isa sila nitong pinagmasdan na parabang pinag-aaralan nito ang mga kilos nila. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan namang pinatunog ng matandang yon ang mahaba nitong kuko sa kahoy na pinaglalapatan ng kanyang kanang kamay. Matapos yung gawin ng matandang yon, nag-umpisa na yung magsalita gamit-gamit ang dialekto nito. Pagkarinig naman ni Daguhoy sa sinabi ng matanda, agad naman niya yung sinagot ukol sa kanilang totoong pakay sa lugar na yon. Nakiusap din yun sa matanda na payapa silang paalisin sa lugar, gawa ng napadaan lang naman sila sa tribong tinitirahan nito. Subalit, nang marinig naman yon ng matanda, ngumisi lang naman ito kay Daguhoy habang seryosong inilalahad ang pagtutol nito sa nais nilang mangyari. Kasabay ng pagwika ng matandang yon ay ang pagramdam naman ni Palit
ng isang malaking lamok na bigla na lamang dumapo sa kanyang leeg. Bago pa man yun mapatay ng kanyang kamay, nagawa na nitong maitarak ang mahaba nitong pantusok na siyang naging sanhi upang makaramdam siya ng matinding pagkahilo. Mabuti na lang noon, nasa tabi niya si Daguhoy, kaya madali siya nitong napaamoy sa garapon nitong hawak na naglalaman ng iba't ibang uri ng dahon, kagaya ng lagonoy at iba pang mga halamang gamot. Sa pagbalik ng kanyang ulirat, doon niya nasilayan ang kanyang mga kasama na mabilis na kinakaladkad ng mga katutubo papalayo sa kinaroroonan nila. Pagsilay niya sa kinaroroonan ni Daguhoy, nasipat naman niya yung kasalukuyang nakikipagbuno sa matandang aswang. Dahil dito, agad naman niyang hinugot ang kanyang armas at walang habas na pinaputukan ng ulo nito. Mabuti na lang, mabilis ang nilalang na yon, kaya bago pa man niya yun mapuruhan, nagawa na nitong makailag. Dahil sa pangyayaring yon, naging pagkakataon naman nila yon para makatakas mula sa mga kamay nito. Hindi na sila nagsayang ng oras na iligtas pa ang kanilang mga kasama sa kadahilan ng ayon kay Daguhoy, wala na silang magagawa para sa mga taong yon. Sa oras na mawalan yon ng malay buhat sa kamandag na daladala ng mga lamok, kamatayan na lamang ang naghihintay para sa mga ito. Habang nananakbo sila papalayo sa lugar, kitang-kita naman nila kung papaano magsaya ang mga katutubo habang mabilis na naghahanda ng mga armas nito. Sa paglabas nila ng tribo, agad naman sila nitong pinaulanan ng mga palaso. Mabuti na lang, hindi sila nito tinamaan. Makalipas pa ang ilang minutong pagtahak ng daan, unti-unti na rin silang nakakalayo sa lugar na yon. Habang tinatahak nila ang daan pababa, pansin na pansin naman nila ang pagsunod ng iilang mga manabak. Kapag naabutan sila ng mga nilalang na yon, mabilis naman yung naglalagas ng kanilang mga kaliskis, subalit nagagawa naman nila yung maiwasan. Maya-maya pa, nang medyo malapit na sila sa paanan ng bundok, laking gulat na lamang nila nang biglang humarang sa daan ang matandang babaeng pinalilibutan ng mga dambuhalang lamok. Pag-atungal nito ng napakalakas, doon bumungad sa kanilang dalawa ang napakalaki nitong bunganga, kalakip ang mga lumuluwa nitong mata. Sa pagsugod ng nilalang na yon, agad namang dinukot ni Daguhoy ang dala nitong sundang, sabay salubong sa nilalang. Si Palit naman, walang habas siyang pinaputukan para tulungan ang kanyang kaibigan. Nang maubos na ang basyo ng kanyang armas, walang pagdadalawang isip naman siyang lumapit kay Daguhoy para yon ay tulungan. Sa halos 10 minutong pakikipagbuno nila sa nilalang na yon, hindi nila maipagkakaila ang bilis na ipinamalas nito. Sa katunayan, tuwing umiilag yon sa kanilang pag-atake, nakakaya nitong umakyat sa mga puno gamit lamang ang mga paa nito. 30 minuto pa ang lumipas, ramdam na nilang dalawa ang matinding panghihina ng mga katawan nila. Yung mga kasama ring katutubo ng matanda, rinig na rinig nila ang mga sigaw nito, hudyat na malapit na yon sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa mga pangyayari, inakala nilang mauubos na ang kanilang mga pamamaraan para takasan ng mga ito, pero pagsilay ni Daguhoy sa mga manabak, doon siya nakaisip ng isang buwis buhay na plano. Pagramdam niyang naglalagas na yon ng kaliskis, pilit pa rin silang nanatili sa lugar na yon hanggang sa dumating ang puntong umatake na ang matandang aswang. Dahil sa ginawa nito, dali-dali naman silang pumailalim dito na siyang naging sanhi upang magawa nitong masalo ang lahat ng kaliskis na binitawan ng mga manabak. Sa pagbagsak ng matandang yun sa lupa, agad naman itong nagkalasog-lasog buhat sa pagiging bato ng buong katawan nito.
Matapos ang pangyayaring yon, mabilis naman nilang nilisan ng paligid habang patuloy pa ring iniiwasan ang mga nalalaglag na kaliskis ng mga nilalang. Natigil lamang ang ganoong kaganapan noong dumating na sa puntong nakababa na sila sa bundok na yon. Habang dahan-dahan silang lumalayo sa lugar, tanging mga sigaw na lamang ng mga katutubo ang kanilang naririnig. Hindi na yun pinansin nila Daguhoy dahil sa dami ng pangyayaring muntik-muntik ng kumitil sa kanilang mga buhay. Makalipas pa ang ilang araw, nakabalik na nga sila sa baryo. Bagaman mahirap para kay Palit ang mga nangyari sa kanyang kaibigan, pinilit niyang tanggapin na lamang ito. Sa pag-alis niya sa Makunakon, ipinangako niya sa kanyang sarili na yun na ang huli niyang gagawing pamumundok sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Mas pipiliin pa niyang maghirap sa buhay kesa naman muling makaranas ng ganoong pangyayari. Pero alam niyo ba, na bago bawian ng buhay itong si Palit, paulit-ulit niyang inilalahad sa kanyang anak ang tungkol sa kanyang mga naranasan noong tinangka nilang kumuha ng isang manabak. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nakakatakot yung manabak, no? Ahas na merong kaliskis tapos parang may pakpak ng sakalapate. Parang meron siyang pagkakahalin tulad sa markupo. Pero yung markupo kasi alam naman nating lahat na merong palong, di ba? Dito parang wala namang nabanggit. Tapos naglalagas siya ng kaliskis na once na tinamaan ka ng kaliskis na yon, pwede kang maging bato. Parang may kahalin tulad naman to sa Ibong Adarna. Teka lang, anong taon ba ulit nangyari to? Tingnan natin kasi 1968, so medyo matagal na pala to. Ang tanong ngayon para sa mga taga Makunakon or Isabela, narinig nyo ba yung ganitong klase ng nilalang? Meron na ba sa lugar ninyo na nakahuli ng ganitong klase ng ahas o ibon? Di natin masabi kung nasa ang klase siya. Parang gitna di ba? Kasi kung meron pa sa ngayon to, sobrang nakakatakot to. Di ba? Hindi natin alam yung pwedeng gawin nito lalo na dun sa mga mahilig umakyat ng bundok. Paano kapag nabiktima sila nito? 'Di ba? Pero masasabi ko sa kwento ni Palit, sobrang nakakatakot. Though patay naman na siya ngayon, salamat pa rin sa kwento ng anak niya kasi meron tayong natuklasan na naman na isang bagong nilalang. Though hindi naman to aswang, no? Pero nakakatakot pa rin 'di ba? Hindi rin kasi natin alam kung nabubuhay pa rin sila hanggang ngayon. Ito nga, yung lahi ng manabak. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.